sa research eh. Sige. Ganun na nga po exactly. In fact, yung pala sa simula ng construction, makikita natin talaga na kung ilang libong tao ang madi-displace para palang simulan yung construction niya. In fact, hindi pa nagsisimula yung construction ng mismong dam. Ilang kilometro na po ng mga puno sa Sierra Madre ang inararo nila para gawin yung access road patungo doon sa gagawing proyekto. At maliban pa dyan, kagaya ng nabanggit ko kanina, ilang taon po natin pagbabayaran yung cost ng dam na yan. At hindi lamang yung mga direktang makikinabang sa tubig ng kaliwa ang magbabayad yan, kundi lahat ng taxpayers ng Pilipinas. At ang makikinabang dyan, syempre, ang paunahing makikinabang dyan ay China dahil sila yung magpapautang sa atin, napakataas ng interest, yung maraming mga conditionalities na naka-attach dyan, kasama na dyan, hindi pa nagsisimula yung proyekto, sinabi na ang pwede lang mag-construct ng kaliwa dam ay mga Chinese companies. So may